Minahal mo ka talaga sa Ivan. Oo. May nangyari na. Wala pa. Wala pa! Crush mo daw si Carlo. No! Hi Paoloholics! Welcome back to my channel, and for today's vlog, makakasama ko yung mga nakakasama ko sa pagdayo sa volleyball. Sila yung aking guest dito sa episode na to, kaya naman na tapusin at panoorin mong video na to dahil sigurado riot sa katatawanan ang vlog na to. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する Ikaw magtanong, hindi ako marunong. Oo, hindi lang din. Para try muna natin kung totoo siya. Tunay mong pangalan na Ivan. Yung obvious na question muna. Hindi mo tunay na pangalan yung Ivan Ivan. talaga, Ivan rin. Oo, mali. Mali. Sino mali? So, sigawan ka raw. Next. Yung ano na obvious mo ng ano. May ex ka sa Pusurub, dito sa Pusurub yun, volleyball player. Hindi, ganito. Ay, wala. Pwede rin yun. O tama, may ex kang volleyball player sa sports complex. Wala. Ay! Kaya yun. Sino yun? Red! Ayun ang sinasabi kong tanong na eh! Iniiwasan ko yan! May tinitikpan ka bang lalaki habang kayo na Ivan? Wala. Ayan! Huli siya! Sino ako? Sino? Hindi naman tinikman. Kinontak lang. Hindi naman tinikman. Kinontak lang. Mahal mo ba talaga si Nicole? Ayan! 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 Lumabas ng totoo, Nicole! Ikaw na, Ikaw na. Ready ka bang mabuo ulit ang inlets? No. Totoo na! Okay. Minahal mo ba talaga sa Ivan? Oo. Ayan! Naglalabasan ng mga totoo. Wala isa pala akong tumatawag. Mag-kuryente na para may train. Ay, west! Okay na? May nangyari na. Wala pa. Wala. Wala. Ay, sorry na. Crush mo daw si Carlo. No! Ay! May ka ng mani? Ito, mani ko. Hindi yun, no? Malala. Ito yung mani ko. Balita ko minahal mo na. Dati. So, yes. Yes. Ay! May nangyari na sa'yo. Wala. Puro may nangyari na rin. Kasi sa susunod ka makapag-pwesto. May isip eh. Wala ka lang, bro. Galit ka pa rin ba sa mga anak mo? Yes. Oh. Wala na talaga. Ha? Nakulente ka? Oo! Feeling mo malakas ka na sa volleyball mga players? Hindi. Yan! Attitude! Ka kasi kala mo malakas ka! Gago!
Thank you for watching this vlog, and if you're new to my channel, please don't forget to like this video and subscribe to my channel and hit the notification bell for you to be updated for my new vlogs like this one. Thank you and God bless, Followholics!